I am sat here thinking of you once again. Watches mo? Pregnancy. Positive. Pwede na, pwede na. Hi guys, it's me, Tinmay Arcenas, and welcome back to my channel. So today is September 19, 2021, and it's a special day. It's our second wedding anniversary. So as you can see, I have boxes here because these are my gifts for Dwight. Last year, I threw a surprise anniversary dinner for Dwight, and i-insert ko na lang dito sa video na to yung mga happenings last year. And kung napanood nyo yun, so I was able to make him happy last year, and yun naman yung gagawin natin today. So Dwight has no idea that I've prepared something for him. Sabi kasi ni Dwight, magla-lunch lang kami sa house ng parents niya. Siguro later, pupunta din kami sa farm namin. Magbe-visit kami sa farm kasi andito yung ate ko ngayon. So, nag-visit siya sa amin ngayon, and then hindi pa siya kasi nakakarating sa new farm namin. So, itutour namin siya. As you can see, I have here mga lights, and then petals, and then mga boxes here because it's part of my surprise for Dwight later. Pero hahanap ako ng timing kung kailan ko ibibigay yung mga gifts ko sa kanya. Today, I want to take you with me sa celebration namin. Just like yung ginawa ko nung last year na sinama ko kayo sa celebration namin ni Dwight. And I think part na din kasi kayo sa life namin ni Dwight. Yung mga audience, yung mga viewers namin kasi tinutulungan nyo din kami sa aming channel. So you deserve a part of us. I-share ko lang sa inyo about sa mga gifts ko na ibibigay ko kay Dwight later. Bakit ito yung mga binili ko. And gusto ko makita din yung reaction niya. I make sure na yung mga gifts na binili ko talagang magagamit niya. Very useful sa everyday routine niya. And yung practical na din. I have 4 boxes here. So from smallest, yan, to biggest. Yan. So itong smallest one, this is a double wall glass mug. Yan. Because si Dwight, mahilig siya mag-coffee, and every time he wakes up, the first question na tinatanong ko sa kanya is, what would you like to drink? Or mag-drink ka ba ng coffee? Kasi yun yung way ng pag-start ng day niya. So, binilhan ko siya ng double wall na glass mug na uso ngayon, and very aesthetic talaga. And then yung second, okay, so, ito muna yung third. So, yung third, simple lang siya na hydro na bag. So, it's a waterproof bag na magagamit niya every time na pupunta kami ng beach or kahit sa farm. Kasi minsan, pag naabutan kami ng ulan sa farm, so, yung mga gamit, yung mga gadgets, protected pa rin. And minsan kasi pag pumupunta kami sa beach, si Dwight, laging nakikilagay ng mga gamit niya sa bag ko. So, para meron na siyang sariling hydro bag, waterproof bag. So, yan. Kaya, binigyan ko siyang. And, it's in black color. Yung paper bag na ginamit ko dito, ito din yung paper bag na ginamit namin dun sa mga souvenirs during our wedding in 2019. So, yung laman nito is a cellphone. So, it's a cellphone for business use naman, for business purposes. Actually, may phone naman talaga si Dwight, yung iPhone niya, and then yung pang-business niya na Samsung. Kaya lang yung pang-business niya na phone, crack na, as in, basag na yung kanyang LCD talaga, hindi yung tempered glass, yung LCD talaga. Kaya natatakot ako na minsan kasi nagcha-charge si Dwight, tapos ginagamit niya. That's why I decided to buy him a new phone. This is the Galaxy A22 5G. So, I opted for the 5G kasi merong Galaxy A22 lang, but it's a smaller version of this one kasi yung 5G, bigger version siya. And gusto kasi ni Dwight sa mga phones, bigger yung screen. And then, sinabayan ko na din siya ng case and then SIM card. Yan. So, that's our third gift for Dwight. And yung fourth and last gift ko for Dwight, so this one, itong malaki na to. Matagal na ni Dwight gusto ganito. Yung mga OG na shoes nung high school siya. So, gusto niyang magkaroon ng ganun. So, I also bought him a pair of shoes. So, this is the Chuck Taylor All-Star Core High Sneakers in black color. So guys, andyan si Dwight. Tumatawag siya sa labas. But we'll see kung ano yung magiging reaction niya. Itatanong na namin yung mga
gifts ko sa kanya. Ada na, love! So guys, tataguin muna namin yung mga gifts ko kasi si Lloyd andyan sa labas. And so guys, pabalikan ko kayo at magta-timing ako kung kailan ko ibibigay yung gift ko. But yeah, sana maging successful and I'll give you an update. Hey guys, habang pinapakita ko sa inyo yung gift ko, biglang dumating si Lloyd. So I have to cut the video. Kaya yun, hindi ko sa inyo siguro masyado na-explain kung ano yung gagawin ko for Dwight mamaya. September 19, 2021, this pouch will remind us of our vows. Happy second wedding anniversary. I love you. More adventures to come. Oh, kasi ito yung pouch na giniveaway namin sa wedding. So, ang laman niyan is... Thank you. Welcome to our farm. Guys, here's the setup. The view. Yo te traje esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de todas partes de Puerto Rico. Esta bomba... It's my turn to Ayaw pagdaya, ha? Wait lang, asan nose mo? I am sat here thinking of you once again. Songs in my head now, they all make sense. Goodbye to dito lang. Dito yun. Thank you. Counting down the days to call you mine, mine. In the end, I know that we will be just fine, just fine. What I found in you, I know it's hard to find. You're my world, my everything. You are my life. You are.
Nakabulog. Dapat sa akin dito. Conscious mo? Pregnancy. Positive. Eyes. Open! Wow! First, open. Wow! Wow! Kasi you're into coffee and every morning yan yung lagi mong hinahanap. Me too. Coffee, yes. Coffee lover. Wow! Wow! Coffee mug! Wow! Thank you! Second, this one. Kasi lagi kang nakikilagay ng gamit mo pag nagpapabeach tayo. So, Wow! I bought you a waterproof bag. Wow! Thank you! Tadaan! Waterproof. Yung third, alam ko magagamit mo because basta, i-open mo na lang. Dito, open. Wow! Cellphone! Cellphone. Yay! Oh, kasi crack na Wow. yung cellphone mo. Okay, oh, may case na. Thank you! Wow! Tapos, ang last but not the least. Wow! Oh, dali. Oh. Wow! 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 Thank you so much! Ang dami mong surprise! Gustuhan mo, love? Yes, thank you! I-open mo. Thank you, thank you, thank you! I-open mo. Wow. Wow! Na-happy ka? Happy ka? Yes, thank you! Thank you! Thank you! Yes. Hi! Hi! Welcome to our farm. Today we're going to celebrate our second anniversary, Wedding anniversary. And nandito kami sa aming farm since lockdown naman ngayon. Ayaw namin pumunta sa iba't ibang lugar to avoid the virus. And of course, simple lang ito. Hindi pa to fully developed na farm. Ipakita natin yung farm. Pero, so guys, yung farm ay bago pa lang. Very raw pa yung yung parang place. Masyado pang maraming dapat gawin para ma-clear out yung mga hindi necessary na mga tanim. At wala pa tong concrete na structure. So I decided na magtayo muna ng temporary na mga tent, and then para makaset up lang talaga para sa aming second wedding anniversary. Na happy ka? Sobra. Yes. As in, hindi ko in-expect. Kasi sabi ni Dwight, pupunta daw kami sa beach. Kasi dun kami magla-lunch. Pinadala ko pa siya ng beach wear. Tapos sabi niya na pupunta daw muna kami dito sa farm. Kasi itutour muna namin si ate kasi si ate hindi pa nakakarating dito sa aming bagong farm. Tapos yung alam ko, dadaan lang kami dito sa farm. Medyo mahirap yung papunta dito kasi nga umulan kanina. Nung umulan ng 5 AM in the morning, din ako nakatulog kasi sabi ko nga anong gagawin ko sa farm na nakaset up namin. Pero thank God dahil gumanda yung weather. Yes, nagki-cooperate yung weather Oo. ngayon. Overlooking to Ng aming town. Yes. Sa panahon ngayon, we need to spread love, positivity, and happiness. Lalo na sa mga taong nakapalibot sa atin, sa loved ones natin. Kaya habang may time and may chance na makapagpa-happy tayo ng tao, gawin natin yon. And yun yung ginawa ko ngayon kay Dwight. And ganun din si Dwight sa akin. You made me so happy. Thank you, love. Thank you talaga sa surprise. Thank you so much. And sa lahat ng tumulong para maging successful yung surprise ni Dwight. And sa tumulong din sa akin para maging successful din yung surprise ko kay Dwight. Yes. So, yung relationship kasi is give and take talaga. Hindi mag-work yung relationship kung yung isa lang talaga. So, dapat kayong dalawa, win-work out yung relationship nyo para mag-last, maging happy, and maging healthy yung pagsasama nyo. And gusto ko din magpasalamat sa whole family namin sa support and love na pinapakita at pinapa-feel nila sa amin, at sa mga tao na tumulong para maging successful ang celebration. Gusto din namin pasalamat kay Lord sa lahat ng blessings and of course sa strong na relationship.
wala pa kasing kuryente dito sa farm, kaya ganito pa yung itsura niya. Kaganda sun view, love, oh, and moon. Nakikita niyo yung mga lights na yun, yung mga fishing boats. Kaganda sun moon. Happy anniversary po! Thank you! Cheers. There's not much to do when all I can Yummy. is thinking about you. Thank you, love. Doing well, Thank you. Enjoy ka? don't know where you are. Kita, bundok ba ganyan? Di kayo, sa tupan na time, love. Si Darna! Nag-una-una gayon! Kinamit sa mga handa. Matibay talaga si Juan siya magluto, ano? That's all I wanna do. Diri ka na, ate. Join us. Join us. Doon na sa ating Diri ka. Thank you. Eat well. Bon appetit. Hilig ka sa ni Kuya Doy Doy, di ba? ano natin? Sa station. Hindi ako. Happy ka din. Na-surprise ka sa ano? Na-surprise ka sa tayo sa... Happy ako Farm. kasi yan niya. Maguganda sa grab and yung potential ba yan? Yes. Yabi ba ganda yung ano? Thank you! Na-happy ka? So, thank you. Thank you, love. You've been gone for way too long now. If I could let